Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Pablo ng myfilipinorecipes.com. Magluluto tayo ngayon ng adobo. Ito ang ating mga ingredients. Kasama na rin dito ang sukat ng bawat sangkap. Ito rin ang kani-kanilang mga larawan. Gagamit tayo dito ng pork belly, garlic, bay leaves, peppercorns, vinegar, soy sauce, and water. Umpisan na natin. Paghaluin natin lahat ang mga sangkap maliban sa tubig. Sa isang malaking bowl ay ilagay natin ang ating pork liempo. Maglalagay din tayo dito ng soy sauce. At syempre, maglalagay din tayo ng vinegar. Maglalagay din tayo dito ng mga condiments, kagaya ng garlic, peppercorn, at saka bay leaves. Haluin nating maigi ang lahat ng mga ingredients. Pagkatapos ay i-marinate natin ito for at least 30 minutes to overnight. Siya nga pala, para mas maintindihan natin kung bakit natin ginawa to, ang adobo kasi ay galing sa salitang adobar ng Espanyol. Isa itong salita o pandiwa or verb nang ibig sabihin ay to marinate. Marinate for what? Minarinate natin ang ating karne in order to preserve it. Ang ating mga preserving ingredients ay yung suka at saka yung alat ng soy sauce. According sa mga ibang researchers, ang salitang adobo raw ay hindi pangalan ng isang dish. Instead, ito ay isang way o pamamaraan para ma-preserve ang isang pagkain. Pagkatapos natin itong i-marinate, ay umpisahan na natin ang pagluluto. Ilagay na natin ang ating mixture sa ating lutuan. Magdadagdag din tayo dito ng tubig para hindi masyadong maalat o maasim ang ating niluluto. Takpan natin at simulan nating pakuluan ito sa katamtamang apoy. Pagkatapos ay i-reduce natin into low heat. Ginagawa natin to dahil ang mahabang pagpapakulo sa mahinang apoy ay siyang magpapalambot sa ating karne. At sa kalagitnaan ng ating pagpapakulo ay i-stir natin o i-flip natin ang ating karne para naman maluto yung other side nito. Takpan natin to at hayaan lang natin kumulo hanggang sa magsabaw na ang ating nilulutong adobo. Heto na siya at nagsabaw na ang ating niluluto. Stir at isimmer lang natin to for another 3 minutes at okay na ito. Luto na ang ating adobo at pwede nang iserve to as is. Kung gusto nyong prituhin at may sabaw ang yung adobo, ay tanggalin nyo lamang yung karne at iprito nyo sa ibang lutuan. Pagkatapos ay ibabalik nyo rin sa ating lutuan na may sabaw. Pero ang gagawin natin ngayon ay hayaan lang natin itong kumulo hanggang sa mawala yung kanyang sabaw at magmantika. Yun kasi ang traditional na pagluluto ng adobo noong araw, yung mamantika. Also, mas maigi kung yung karne ng adobo ay ginigisa mo sa sarili niyang mantika. Kung mapapansin nyo rin, ang paraang pagigisa ay hinuli natin sa ating pagluluto ng adobo, not before boiling. Ito ay sa kadahilan ng pag ginisa mo or sinir yung karne bago ito i-boil, ay mas mahirap para sa karning ma-absorb your highly seasoned marinade. Ang ginawa natin sa ating pagluluto ay hinayaan mo nating maboil ang ating karne bago natin to ginisa para ma-retain ng karne yung seasoning na na-absorb niya sa ating marinade. Ito na po ang ating super easy pork adobo. Kung nagustuhan nyo itong video na to, ay huwag kakalimutang mag-like. Mag-subscribe na rin kayo para sa mga susunod pa nating ginagawang video. Ang iyong abang lingkod, ito po si Pablo Bumanlag ng May Filipino Recipes. Maraming salamat po sa inyong panonood.